and for your advocacies. May your inner beauty shine on. Mga kwento ng katatagan, empatya, malalaking emosyon ang pag-uusapan natin kasama ako, si Ina Salazar, Jayton Sulueta, Sabrina Ongkingko, mga kakaibang bata mula sa AHA Learning Center at special guests tuwing Sabado dito sa AHA Ibang Klase. Turo, Guro. Turo, Guro. Radyo, Turo, Guro. Praktikal na payo para sa gurong Pilipino. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 6:30 ng gabi. Turo, Guro. Turo, Guro. Turo-turong pangguro. Sari-sari ang hain, napapanahong usapin, sagot sa suliranin, sama-samang hanapin, tuloy kayo. Good evening. Good evening, good evening, good evening sa ating mga katribo, and good evening din, Teacher Dev. Good evening, Teacher Bell. Good evening. It's a Monday again. Sana naman naging maayos ang pahinga natin nung weekend. It's so good to be with you again, dear teachers, for another 30 minutes of kwentuhan about English language teaching. Ako po si Teacher Bell from Ateneo de Manila University, and this is Radyo Turo Guro. Masarap ang usapan, hapunan ay karunungan. Good evening po. Ako naman po si Teacher Dev mula sa Ateneo de Manila University at welcome back mga katribo. Makakasama rin po natin ngayong gabi si Teacher LV maya-maya. Siya po ay nagtuturo sa Binangonan Rizal High School. Maririnig po natin mamaya ang kanyang sharing of teaching strategies during these challenging times. So samahan niyo po kami habang kayo ay naghahanda ng hapunan o naghahapunan na. Today is Monday again, and our subject for today is English. Pagsisikapan po natin na hindi po ito nosebleed episode. But before we continue our talakayan for tonight, dear teachers, kung meron po kayong gustong i-share na insight o comment based on tonight's menu of ideas, please post your comments on Facebook Tribe Today o sa Facebook ng Radyo Bandido, o kung nanonood po kayo sa YouTube live streaming o di kaya naman po sa radyo, ito po ang mga numero kung saan kayo pwedeng mag-text ng inyong mga comments. Kung ginagamit po nyo ang Smart, ito po ang numero 0961-726-4546, o kung ginagamit nyo naman po ang Globe, ito po ang numero 0915-511-3958. Sana po mabasa namin ang mga comments ninyo tungkol sa topic natin ngayong gabi. Para manalo ng Facebook, ng Tribe Tribe t-shirt. Sorry po, excited na naman po ako. Ng Tribe t-shirt na suot namin ni Teacher Bell. Tribe means Teachers Redefining and Innovating for Better Education. Ito po ang napagandang t-shirt natin. So, sana rin po ay naalala ninyo ang siksik na talakayan natin last week. Ano na nga ba ang mga highlights sa natutunan natin? Let's review. Last week, si Teacher Bell discussed Stephen Krashen's concept of language acquisition. Ano raw yun? It is the process we experience while using our mother tongues. Yun pong hindi tayo aware kung paano tayo naging magaling o naging sanay na sa paggamit ng ating mga sariling wika dahil araw-araw natin itong naririnig o ginagamit. This is different, dear teachers, from language learning. Yes. When we are conscious that we are learning another language. And this is what happens when we teach a new language in the classroom. Language learning.
So, because we are focused on the new language, kadalasan o traditionally, nagiging focus po natin ay pagturo ng linguistic structures or grammar rules, yung mga subject-verb agreement, plural, singular, yung mga ganun po. At dahil focus tayo sa structure, nasasanay din po tayo sa paggamit ng ating red ball pen sa Yes. error correction. Chine-checkan po natin yung mga maling grammar, mga maling pronunciation, ganun po. But according to Stephen Crash and according to Teacher Bell, if we can create conditions of language acquisition, yung parang hindi nila namamalayan na natututo na pala sila ng new Tama. language, yon, mas matututo po sila ng English language kasi po mas enjoy. So paano po natin gagawin yan? Napag-usapan na natin yan through the lowering of the affective filter a few weeks ago, or yung pagbaba ng kaba at nervyos ng mga bata at pagbigay ng comprehensible input o yung hindi nakaka-nosebleed agad para maintindihan ng mga bata at ma-enjoy ang mga lessons nila. Ang ganda nga po ng sharing ni Teacher Ram last week, if you will Yes. remember, his topic on the power of words during these pandemic times. Naalala nyo, Teacher Bell, talagang Yes, yes. feel niya. Kung maalala nyo po, binigyan tayo ni Teacher Ram ng 3 tips. Number 1, simplify activities. Number 2, show concern. Number 3, stay connected. At sinabi pa ni Teacher Ram na during these times, ang teacher presence is delivered only through the modules in the learning yes. packets. That's why we have to be very careful with our choice of words and the feedback that we give. Yun po ang highlights last week. Tama ba, Teacher Bell? Nako, tama. Very comprehensive ang review ni Teacher Deb. So mga katribo, ito naman po si Teacher Bell para sa next segment. Ang share ko lang. Yes. SKL. Share ko lang. So again, thank you Teacher Deb for that review, no. My sharing today will extend, no, our discussions about second language acquisition and learning. Mga katribo, ang pagtuturo ng English sa Pilipinas kasi, no, lalo na for a large majority of our students, is really a second language acquisition and learning issue. Ibig sabihin, para sa maraming mga estudyante, ang English ay hindi nila mother tongue, no, or first language. They are born in a community where English is not often heard nor spoken. Kaya hindi natin ine-expect for these children in these communities to easily acquire the language, no? Because of this, no, language learning becomes a challenge. Ayon nga sa maraming mga linguistic research, no, if the English teacher is able to recreate the conditions of language acquisition in the classroom, mas mapapaganda ang pagkatuto ng English. So ngayon naman, dear teachers, allow me to introduce another concept that concerns also second language acquisition. Ito po yung konsepto ng BICS, no? B-I-C-S, hindi po yung ballpen, no? BICS, B-I-C-S, and CALP, C-A-L-P. Ang BICS po, B-I-C-S, is an acronym that refers to Basic Interpersonal Communication Skills. Ang CALP naman po, C-A-L-P, refers to Cognitive Academic Language Proficiency. Ito pong konsepto ng BICS and CALP ay galing sa isang kilalang educational linguist sa taga-Canada, no, sa University of Toronto, si Jim Cummins. Kung kayo po ay English education major, most likely you studied the works of Jim Cummins, no, alongside the works of Stephen Krashen. Sa larangan po ng educational linguistics ng mga katribo, ito pong konsepto ng BICS and CALP ay ginagamit para ipakita ang kaibahan ng language that is heard and spoken in conversations sa language that is used in academic settings like the classroom. A person who is fluent in BICS can interact well in any social situation. We all use BICS in our everyday, no, social interaction. BICS po kasi mga katribo is conversational language. Then, when we put in
an academic setting, no, the language we use in schools somehow gets elevated into a form that is more formal than BICS. Ito naman po ang CALP, Cognitive Academic Language Proficiency. Yung CALP po, mas formal po ito. Malalim ang mga words. It is not the same as the everyday talk, no, na ginagamit natin, mga katribo. Ngayon, bakit mahalaga na alam natin ito as English teachers, no? Gaya po ng binanggit natin earlier, sa Pilipinas po, English is not a mother tongue for many students. In other words, ang BICS po ng mga estudyante natin ay hindi English. Ang BICS po nila ay Tagalog or Bisaya or Ilocano or any of the 175 different Philippine languages. So imagine niyo po, no, dear teachers, kung ang BICS nila ay hindi English, kakayanin ba nila ang CALP ng mga textbooks or modules natin? Uulitin ko po, no, dear teachers, uulitin ko yung tanong. Kung ang BICS ng mga estudyante natin ay hindi English, kakayanin ba nila ang CALP ng mga textbooks or modules natin, no? So here now is the challenge, no? How do we help our students raise their BICS in English so they use their BICS to move up to CALP? Ayon po sa mga linguistic studies, no, it takes about 2 to 3 years to acquire BICS, okay? And about 5 to 7 years naman to develop CALP. Ngayon, this makes a lot of sense if we think in terms of mother tongue. Kaya nga po sa MTB-MLE policy ng DepEd, I'm sure alam niyo po yan, no, dear teachers. Yung MTB-MLE policy ng DepEd, it makes so much sense and is in fact supported by so many educational linguistic research all over the world, no? But going back sa earlier tanong ko, how do we help our students raise their conversational skills in English, yung kanilang BICS in English, so they can use these skills to better learn CALP, no? To better engage in academic English. So, marami po tayong sagot sa tanong na yan. Pero ang isang mahalagang sagot ay through exposing our students to many listening and speaking activities. So, listening and speaking po talaga ang mahalaga sa language acquisition. Kailangan po naririnig ang English at nagagamit ang English sa conversations. But, as we all know, dear teachers, malaking problema sa ganitong panahon ng pandemya ang lessons in listening and speaking. So talagang problema talaga kasi we will deliver the courses in modules. So paano ang listening and speaking? But not to worry kasi meron tayong ilang tips, no, Teacher Deb? Yes. Tips from our guest tonight. Yes. Thank you, Teacher Bell, for that new topic for tonight. Paano gagamitin ang BICS para mapunta siya sa CALP. And to discuss and share teaching strategies with this in mind, narito po ang ating featured teacher guest, si Teacher LV. Good evening, Teacher LV. Ayan po si Teacher LV. Siya po ay nagtuturo sa Binangonan Rizal High School at siya rin po ay nakapagtapos ng kanyang Masters in English, Language, and Literature Teaching sa Ateneo. Nakasama po rin natin siya sa Ateneo. Yes. Magandang gabi, Teacher LV. Thank you for joining us. Teacher LV. Magandang gabi po, mga katribo. Isa na naman pong Lunes ng masayang kwentuhan at masarap na hapunan. Kumusta po kaya ang mga guro ngayon? Siguro yung iba sa inyo ay nagsimula na ngayong araw na magturo. Pero kami po sa public school, sa October 5 pa magsisimula. O ready na ba kayo? Ready na ba ako? Sa next segment. Ready na sa next segment. Yes. So this remote teaching scheme may not be new to everybody. Pero para sa mga estudyante, lalo na yung mga nasa pampublikong paaralan, bago po ito. Sanay kasi sila sa face-to-face modality sa loob ng classroom. Andiyan si teacher, andiyan yung mga classmates nila, they do individual, pair, or group activities with the help and guidance of the teacher. Pero ngayon, sa new normal, bawal ang face-to-face.
At dahil sa usaping pagtuturo, ang isa sa pinakamabisang paraan ng pagkatuto ng wika ay sa pamamagitan ng pakikinig at pagsasalita, ang listening and speaking skills. Paano nga ba ituturo ang listening skills sa remote teaching gamit ang printed modules? Naku, medyo mahirap at challenging. Para bang sinabi na magtuturo ako ng swimming pero walang swimming pool. Malayo. Yes, malayo yung ilog, malayo rin yung dagat. Pero kailangan nating gawa ng paraan. I think this is the best time para tayo ay mas maging creative, resourceful, productive, and resilient. Okay? Yes. Sa mga nakaraang episodes po, sinabi ni Teacher Bell at ni Teacher Deb yung tungkol sa lowering of the level of difficulty ng mga lessons para hindi po tumaas yung kanilang affective filter. Yan. So, ngayon po, i-apply na natin yan. Magturo na po tayo. Okay? Yes, yes. Kanina nga po, sinabi ni Jim Cummings na may BICS tayo at may CULP. Yung BICS po, yung kanilang conversational fluency, at yung CULP nila, yun yung kanilang language proficiency. Parang yung natutunan nila sa BICS, iaangat nila into CULP. Okay, so, ito po yung mga naisip kong paraan kung paano natin ituturo ang listening activity. Ang una ko pong naisip ay ang listen and make activity. Okay? Dito po sa activity na to, kung ang transcript po ng text or ng listening text ay nakasulat na sa module, pwede po nyo niyang ipabasa. Kahit sinong kasama nila sa bahay na kayang basahin yun. Pwedeng si nanay, si tatay, si lolo, si lola, tito, tita, o kaya yung mga ate at kuya nila, basta kahit sino na kayang basahin yung listening text. Okay. Okay. Or without the presence of them, siguro pwede rin yung kapitbahay, no? Yes. Si kumare, pwede. Ninang, ninong. Ninang, baka kapitbahay niyo si Ninang o si Ninong, di ba? Yes. Ngayon, pwede rin naman kayong humanap ng mga similar or related texts. Kunwari sa DepEd Commons, baka meron din sa DepEd TV at saka sa Knowledge Channel. Meron din naman siguro ng mga yan. And in doing so, we are applying the use of low-tech learning. Hindi laging high-tech kasi nga printed modules tayo Yes. So, ito pong listen and make activity ay isang following directions listening activity na habang pinapakinggan nila yung mga directions, they are allowed to complete a task or a project. Yan. Okay. Katulad po halimbawa, arts and crafts. Like dito po, pwede nyo silang paggawin ng different kinds of origami. Pwedeng fish origami, o flower origami, or any kind of origami that you can think of. Ito yung folding ng papel. Yes, pag-fold. Press. Those words can be part of their vocabulary development. Kasi diba sabi natin, ang following directions activity, it improves their memory and auditory skills. Alright. And it also provides meaningful language exposure through realistic tasks. Kunwari, yung flower origami mo, bigay mo kay nanay. Sa trabaho pagdating, di ba? Yes. Yan, pwede po yan. And the learners can decode messages purposefully and they can manage the information with confidence. At dahil dyan, magagawa nila yung required output dun sa module. Yes. Okay. Meron pa yata activity eh. Okay. Ang isa pa pong listening activity na naisip ko na pwede nating gawin ay ang photo narrative. Okay. Dito po, gagamit tayo ng mga listening prompt. Ang naisip ko pong listening prompt ay listen or watch news in English about COVID-19. Okay, pwede po yung mga frontliners o kaya yung SAP or ayuda distribution. Yes. And then afterwards, they can tell something about it. Or pwede rin pong ito sigurong maging family activity eh. Kunwari, gupit-gupit kayo ng mga pictures sa newspapers or magazines about ayuda distribution, about the COVID-19 frontliners. And then you put them all together. Tapos ilagay nyo sa portfolio, di ba? Yan, pwede rin po yan. Isa rin po magandang activity yan para sa mga bata gamit ang printed modules.
Okay. Yes. At kung talagang pipigain natin ang sarili natin, Para sa listening. meron pa po akong isang naisip na isang listening activity na I'm sure ginagawa na rin po ito kahit nung nasa face-to-face pa. Kaya lang minsan, dahil nga remote teaching tayo, medyo ito-tweak natin ng onte. Yan. Yes. Ito po ay tinatawag kong listen and respond activity. Okay. Paano ba yan? Yan. Yes. You can ask your students to what their favorite English song is. Yan. Yan. Tapos, kung wala silang radyo na pwedeng pakinggan, baka pwedeng si nanay na lang ang kumanta. Kantahin, oo. Kantahin ni nanay. Oo. O kantahin ni tata yung theme song nila nung sila Yes, ang team song ni nanay at tatay nung nagliligawan at pwedeng kantahin. Correct. And in doing so, baka ma-discover pa nila yung love story ni nanay at tatay. Oo, Ang tama. ganda. Nakakakilig yun. Napapaisip tuloy ako kung ano ang favorite song ko in English. Nako. Parang ang dami. Okay. Sa mga karaoke, ano bang kinakanta natin in English? Oo nga. Sa mga karaoke. Wag naman sana yung My Way, ma'am. Wag. Pero baka naman pwede ito. Yan. Ay, nako. Dito po, ang ginamit ko ay I Will Survive. Pero si Teacher Dev ba at saka si Teacher Bell, ano po ba yung song choice nyo kaya? Yan, parang napakaganda ng iyong choice Para selection. actually, I oo. Will Survive. Actually, Teacher maganda Bell, yan. Sa karaoke laging ginagamit yan. Katulad po ng pwede natin. nako, hindi po handa si Teacher Bell sa kanyang magic Wag sing. na lang. Not tonight. At first, I was afraid. Yeah, I was Petrified. petrified. Yes. O, yan po. Tapos po, ma'am, kung gusto nating palitan yung kanta, di ba? Pwede nating i-adjust, pwede tayong gumamit ng mga modern songs. Kunwari Modern. si Maroon 5. Yan, kilala ko yan. Kilala ko Ben yan. and Ben. Yan. Yan. Ben and Ben, Yan ang kilala mga ko rin yan. Sikat sa mga. And then Oo. pagkatapos, di ba, they can do yung itong nasa ano. Yan po. Ito yung pwede nilang maging post-listening activity. Kunwari po, meron silang 4 or 6 frame blank comic strip. Tapos sila na po yung magpo-provide nung thought bubbles na yan. Fill in the thought bubbles in the cartoon strip. Pwede pong ikwento nila o gumawa sila ng dialogue tungkol dun sa ano ba yung sinasabi ng character dun sa song. First, I was afraid. Yun, I was petrified. Why? Nakabuo kayo ng isang Thinking, I could never story. live without you by Yan. my side. Yan, ako ang galing naman. Hindi nyo masyadong memorize Teacher Dev and Teacher Bell. I will And then, survive. Yan. And then after po niyan, pwede rin nyo po yung gamitin isa pang paraan na kunwari ipalist down nyo po sa kanila yung mga different words that convey different emotions. Nako. From the song. Oo, At while tama. listening, pwede rin po ninyong ipasulat sa kanila yung lyrics, di ba? Yes. Lyrics ng I Will Survive. Listening talaga. Alin dun sa parte ng song ang very striking sa kanila. Alin dun sa parte ng I will survive. I will striking. survive. Yun. Yan, tipong ganyan. Tapos, Go now, in doing so, Go yan, now, go. yan. Pwede Walk pagkakataon na rin nating mga teacher na i-highlight yung mga embedded lessons dyan sa kanta na yan. Ngari, meron ba dyang imagery? May figures of speech ba dyan? Meron ba dyang mga verbs, adjectives, adverbs? Pero isa-isa lang, ha? Ang daming lesson. Because you're not welcome anymore. Yes. Yun. Isa lang. Kasi Walk out the door. pagkasabay-sabay, mahina kalaban, di ba? Oo, Mahina kalaban, isa lang. lang. Isang- At saka isang- lagi natin itatanong sa sarili natin, ano ba yung skill na gusto kong ma-develop sa mga estudyante ko by using this listening text or song as a listening Yes. text. Okay. Yes. O kasi Teacher Bell and Teacher Dev, for the end time na ginagamit ko ang kanta as a listening text, nakaka-encourage ako ng participation sa mga bata. Yes. Kasi lahat ng bata marunong kumanta. Yes. Oo, lahat yan. Totoo yan. Filipino trait yan. Pag nakahawak sila ng microphone sa karaoke, ay, hindi na nila yan bibitawan. Tama. Ayan si Teacher Bell sa kanyang magic sing. Laging handa. Lalo na kung familiar yung bata dun sa kanta na napili mo, o, di ba? Oo. Makakapag-express siya ng emosyon niya, ng nararamdaman niya. So, it encourages expression and participation in the class. Kaya Ang maganda din yun. sayang activity Right. niya. Tama. Tama. O, ano,
Yung mga activities na yan, isa ko pang na ginagawa na rin po yan sa face-to-face. Kaya lang this time, minus yung voice ni teacher. Wala yung Minus ang voice ni ni teacher. teacher. Yun, Okay. Ito pa po, meron po akong mga additional tips, mga katribo, Yes. na pwede po nating i-consider. Mhm. Isama po natin sa pag-aaral sina nanay at tatay, our Yes. neighbors. And then, i-maximize po natin yung paggamit ng offline technologies, yung Okay. readily available and accessible to our students. Okay. Yan. Yes. What activities that target both conversational fluency and language proficiency. Okay. That's right. Para yung bigs natin, yung bigs ng mga bata, at least ma-elevate dun sa HALT. Out. Oo, tama. Anak ko. Tapos po, kailangan din po ng appropriate level activities. Kasi nga, yung pang mga teaching modules na yan, ayan po yung ating only teaching presence. That's Lagi right. ring tatandaan na gumamit ng mga authentic texts at saka mga authentic tasks. Yan. At saka pag natapos na po nila yung mga output, yan, pwede nyo na po yan gawing basis for assessment and feedback. Pagka nakolekta na po after 2 weeks yung mga modules, yung mga activity sheets, pwede nyo na pong lagyan ng grade at lagyan ng feedback. Okay po? Ang galing ni Galing naman ni Teacher LV. Tapos Yan po, po. ito lang po yung parang reminder ko sa sarili ko at sa lahat ng aking mga kapwa-guro na medyo may kaba pa kung ano ang mangyayari sa October 5. Okay? Yeah. Makikita po natin sa picture para ilalarawan ko po na meron po isang lola na ibinili ng cellphone yung kanyang apo out of her meager income sa paghahanda sa online learning class ngayong pasukan. At ito pong isang batang lalaki na nag-aral sa ilalim ng poste ng ilaw, di ba? Nakakabilib sila, gumagawa sila ng paraan para sila matuto. Kaya ako din po, iniiwanan ko po sa inyo na in this difficult and challenging times, let us arm ourselves with passion and loads of compassion. Kasi Loads. naniniwala din po ako na the more disadvantaged the learner context is, the more that the teacher and the school should perform. That's Ayun po, right. mga katribo. Very very timely Galing. advice, Teacher Salamat, LV. Teacher LV. Salamat, nakaka-excite ang inyong mga tips sa atin ngayon sa listening skill. Paano ituturo ni teacher ang listening kung wala tayong lahat sa classroom? Yes, challenging talaga At yan. nung pinapakinggan ko, Teacher LV, ang inyong mga suggestions na napaka-exciting at napaka-engaging, nai-imagine ko ang family involvement na mga iba't ibang miyembro ng pamilya ay pwedeng makisali sa gagawin ng bata. Naisip ko naman, Teacher LV, paano ang speaking? Kasi di po ba Kasi fixed katuwang palagi ng listening ang speaking? So paano po yan sa mga panahon ngayon Yes. na wala nga tayo sa classroom at modules and learning packets ang At ating hindi nila mother tongue ang English, so hindi nila talaga magagamit. medyo challenging na question, Challenging Teacher LV. question. O nga po, listening and speaking are both indispensable partners in language acquisition and in language learning. Okay, naku, speaking skills, paano nga ba? Siguro sa online, ma'am. Di ba may Okay. online modality naman? Okay. So sa online modality, syempre, bukod sa Zoom, Google Meet, marami naman po tayo mga application tools na pwedeng gamitin sa online, like podcast. Yan, sikat yung podcast. Elsa, ito po yung English language speaking assistant. Tuturuan po tayo ng pag-pronounce. It is an application tool that teaches the children the correct way of speaking words. Okay. Elsa. Hindi siya si Frozen. Hindi siya Hindi. hindi siya kapatid ni Anna. Okay. Okay, si Elsa. Si Elsa po siya. Meron pang isa, yung Fluent You. Ito naman, it gives us access to authentic English videos like talk shows, o kaya yung mga funny YouTube clips. Ayun, pwede Sa natin YouTube gamitin na. yun. Oo, Yan, sa madami. YouTube. Yeah, Alam niya ng mga bata, mga digital natives sila. And then, pwede rin namang i-record ni student at ni teacher yung boses nila and then pakinggan, di ba? Yes. Ang naisip ko nga po dati, baka pwede kong gamitin ng Facebook, lalo na Yung mga messenger. older students kasi Yes. parang halos lahat may Facebook account naman. Inisip ko na mag-voice message ako sa kanila, Okay. speaking, Okay. task, at sila din, i-voice That's message good. din nila ako.
So parang may speaking skills din naman. Kaya lang, bilang isang guro po sa public school, meron po kaming tinatawag na LESFLIS. Yan po ay isang tool na ginagamit ng DepEd para mag-survey kung ano po yung present condition, ano po yung information, at ano po yung preferred modality ng mga bata sa public school. And Kasama na rin po dyan yung ano po ba yung available gadget na pwede nilang gamitin sa bahay in this remote teaching scheme. Yes. At may malaking numero pa rin po na nagpakita na marami pong bata ang talagang walang smartphone. So, paano ko po gagawin yung voice message? Kahit po ang Facebook ay may Facebook free, kahit walang internet, kahit walang data, pero wala naman po silang smartphone. Paano po kaya yun? Pero sa online, pwede po yan. At saka, sa listening task naman po, they can also encounter meaningful exposure to language. Baka naman po, pwede muna listening lang. Oo, doon na muna tayo, no? Pag may COVID-19 vaccine na, baka naman pwedeng bumalik tayo sa pagtuturo ng speaking skills na. Oo. Okay, so for now, sabi nga ni Teacher Ram, hindi natin lahat magagawa ngayon. Tama. Hindi lahat maituturo ngayon kasi iba po ang kondisyon, iba yung panahon. Walang face-to-face. So, meron tayong possibilities for online, pero we have to be fair to all. Yes. Oo, so focus muna tayo sa ngayon sa listening. Kasi, kaya. Yes, mga ma'am, kasi hindi naman po natin pwedeng, wag na natin isali yung mga walang smartphone. Yun na lang meron. Diba? Hindi pwede. Dapat meron silang equitable access to education or learning. Kaya, i-consider natin yung mga ganun. Dapat no one is left behind. Busog na busog tayo, teacher. Yes, ang dami nating natutunan na naman for this episode. So, listen and make. Listen and respond. And then listen to a song. And then perhaps ang ating mga listeners ay pwede rin magbigay ng suggestion ng kanilang mga favorite songs in English. Yes. Para makanta For sa a listening activity. activity. Salamat, Teacher Elvie. Thank you for taking time to share your teaching strategies for how to teach listening during these times na wala po tayo sa classroom. Yes. At paano malalagay ang ating BICS, ang ating conversational fluency that eventually can be used for academic language. Dahan-dahan. So, Teacher Elvie, meron ba kayong gustong batiin? Parang tayo ay mag-wrap up. Yes, on our way to wrapping Time flies na naman when you're having fun. Sino na pala? Binabati ko po yung lahat ng mga kaibigan ko sa San Juan National High School, yung dati ko pong school. Hello. Kilala nyo na kung sino kayo, ang dami nyo kasi. Tapos yung pong mga kaibigan ko din dito sa bago kong school sa Don Jose Inares Memorial National High School. Hello. Yung aming pong SHS coordinator na si Ma'am Angela Agas. At saka po yung aking mga co-faculty sa Arellano University. Magandang gabi po at sa mga katribo, magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you for listening. Thank you everybody for listening. Yes, thank you Teacher Elvie. Salamat Teacher Bell. That's another busog-busog episode for teaching English during these times. Please don't fail to comment on our Facebook Tribe today o kaya po sa pag-text nyo sa amin ng inyong mga comment to win a to win a Tribe t-shirt that is Teachers Redefining and Innovating for Better Education. Salamat po sa SALT Institute ng Ateneo. Salamat po sa AHA Foundation at ang ating executive producer na si Jack Nang Jr. Salamat Teacher Bell. Salamat Teacher Elvie. Thank you very much again to all our viewers and listeners. We will see you again next week for another episode. Ito po ang Radyo Turo Guro. Masarap ang usapan, hapunan ay karunungan. See you again. Goodbye, teachers. Bye, teachers. Kain na tayo. Good night, teachers. Kain na. Luto na, kain na. Salamat po, Teacher Teachers. Elvie. Anong pagkain nyo ngayon? Mga math bukas, mga teachers. Ay, Don't oo nga forget. pala. Bye, everyone. Thank you. Bye-bye. O, kanta na tayo. Ay.